Anyamat tayo. Awan mo't inaraaramid na nanatuyang kantada ba dong? Iso dapat tiim mo na nagmerienda. Page 4. Sikat si. Ay, huwag nga rod Ninanatuyang, nag-apiras lang iti kuto na di tasirok ti kayaw. Ni pari pa dong nga Naturog Nang nagminto pa iti panagururok na, kabayatan ti panaglinlinis me. Ay, unay madagitan. Imay dalang nagmerienda. Bantoy. Kita kasi muna. Diyan pa yung linis. Ay, sorry. Ay, unay mo tayo ito apansitin to yan. O, magkanina. Awan pa'y ramraman na ko ng kidi ay puro karot silaw na Makistam da ito apanang loka. Bandalangan makilir. O, madalaman na. Kita mo tayo apanang loka na kada tayo ito yan. Puro karot silaw na Makitam da ito apanang loko na kada tayo ito yan. Agayab da nga da merienda. Ang awan mo ramraman na. Ay, ramanan taman da ito'y tinimplada at chong. Langa na laing, awan raman na layta. Ay, mali. Langa na laing, awan raman na layta. Langa na laing, awan raman na. Laking ka, layta langan. Ramanan taman da ito'y tinimplada at chong. Langa na laing, awan raman na layta. Ano na ramanak pa'y ba daw? Ay, may sakit. Ano na ramanak pa'y ba daw? Ay, apay personal yun. Pili na mangarap nga. Ada pa lalakasan naman. Langa na laing, awan raman na layta. Nagawan, tagidit ka pa. Sungarap, marali gali. Ay, Pilis na pa lang. Langa na laing, awan raman na layta. Wah! Ladanaw! At basit ako ulor na. Sana nasaya at na ito'y badaw. Kanya nga di plano mita. Gawitan, sayang lang ti oras kan panahon ta dito. Kaya gawitan. Ituloy ko, ti matulog, hindi pala.